What's up mga kabakbak? Welcome to my channel. Hindi ito channel 7 or channel 2 ha. This is Motovlogging. Hindi pa nakapag-subscribe dyan sa YouTube channel natin, please naman. Ako patay, sobra traffic. Nag-aantay na naman yung kasama ko dun sa may Makdo mamaya. Utik yan. So mga kabakbak, ang biyahe natin ngayon ay sa Keyframing tunnel na muna, no? Kasi eto lang yung malapit eh. Tsaka wino-workout ko pa yung medical certificate ko para pwede tayong bumiyahe ng malayo. Dahil ng mga Nebrasiha, Aurora, o kahit na Sagada sana. Hopefully this year makabiyahe tayo kahit na isang malayo ang biyahe lang, ano? Yung pwede nating pasyalan kasama yung mga OBR natin. So, gamit natin today na scooter is Aerox 155. So, yung mga kasama ko mamaya, mga naka-NMAX yun. Malamang iiwan na naman ako doon kasi itong Aerox ko, malamya na to eh. 2 taon na hindi nabubuksan yung panggilid nito. Grabe, sobrang sigip ng daanan ngayon. A few moments later. Eto na yung dalawang unggoy, oh. Oh, tara na! Rider to. Grabe. Dami mga biyahe na yun. Isting yawa ka. Hindi ka na ako dun ah. Tara. Tara ka. Game over. Ulo! Susulit ko ka pa ha. Mamaya ka sa akin. Sige, takbo Ping, takbo.
ano ka ngayon? Ipit ka ngayon.